Kanta ikaw. Ano? Ano sunod? At saka... Mo! ABC. Ay, nako. ABC. W. Next. Twinkle, twinkle. Someone like you. I heard. Yung I heard that you. Dali, kanta ikaw. Settle down. Dali, baby. Ay, nako. I heard. Kanta ikaw, baby. That you settle down, that you found a girl and your... Anong letter to? Anong letter to, ha? Anong letter to? A. Yan. S. Galing. Ito. K. K. Anong letter yan? K. Hindi yan K. Anong letter yan? Uh-huh. Anong letter yun? M. M. Galing. Ang galing. Ito. O. Ang galing. Ito. F. Ang galing. Ito. R. Galing. Ito. S. Ah, hindi. Y. Y. Galing. Ano? Ito. Door. Ha? Door. Hindi yan star. Anong letter yan? F. X. Ito. Z. Z. G. Ito. A. Ni. A. Hindi yan A. B. B. Ni. Ito. E. E. Ano pa? Ito. W. W. Ito. V. V. Ito. Anong shape to? Anong shape? Anong shape yan? What? Anong shape yan? Anong Ata. shape yan? Ay, wag mo ano yun yung cellphone. Anong shape yan? Ata. Anong shape yan? Ata. Heart. Heart. Ito. Anong shape yan? Door. Star. Okay. Galing. Teka lang. Baby, wait lang. A. Ba A. Ba A. Apa A. Ay, ito pala.
Anong letter to? E. Anong letter yan? Ay, nako. Anong letter yan? Ha? L. Ito. O. Ito. V. Ito. E. Galing! Teka, itong name mo. Kian. Ito, anong letter to? K. K. Ito? Ito? Ay, nako. Baby! Ay, nako, tinatanong ko pa siya bukas na lang.